tao doon. Bigyan mo ng papaya, hingi daw ng papaya. Sa tinola. Oy! Yo! Sige natin mag-ilan yan.
ako na nagpunta ako dito kasi may ano. May doble lang. Bibira sila doon sa ano isa dyan. Marami dumi yun. Anay. Anay. Tanggalin mo na nga yan, mga... Yan mga yan. Yung mga bulok na yung mga itim na ano. Kanin yun. Yung mga nakaharang dyan sa ano. Tanggalin mo nga yung palitan ko yun. Ayun o. Ayun o, nakatayo na dyan yung mga dahon ng hindi natin. Oo. Tanggalin mo. Palitan ko yun. Ano? Sino mo, may tao dun.
Hindi doon, yung mga buko-buko din ah. Likod. Ano nga, yung buko. Kayo din, hindi yung gato. Ha? Ano sa baw. Gusto niya mga manok. Kahapon, dalawang hindi ako sa naubos na lang. Kahit umuwi mo, paulan. Dami. Sabaw. Mas masarap yung doon na, no? Babao. Kaya dito kayo. Bago na magandang bibig. Ang bida na yung pagi. Agapan niya na agad eh. Bago na yan. Ayo.
Ang sarap ng bata nito. Nakayuko na siya.
bahay. Nandito yung bahay nila. Hotel. Talaga pangit. Ha? Pangit ko ba mga ubod? Ha? Ha? May viewers ka. Isa. Nag-live si, si Chang. Si Chang mo. Dami. 1,000 ang viewers mo. Chang mo. Mga legit supporters nila. Ay, ano na maulan. Huwag na ulan.
Walking tour and Pran, Miguel Love shout out. Good morning. Add a moderator. Standard. Walking tour, may jacket ka na. Pagpunta. Pawisan si Hus. Whew. Thank you so much sa 3 viewers. Salamat sa iyong suporta dyan guys. Salamat sa panonood.